Hello guys, good morning. Magandang araw sa lahat guys. Lalong-lalo na sa mga kaibigan natin na mga technician dyan mula Luzon, Visayas at Mindanao. Ito yung short video lamang guys. Meron na akong gustong i-share sa inyo tungkol ito sa solar panel. Alam niyo ba guys ang sikreto kung ano ang sikreto, kung ano ang magandang gawin para maging malakas o malakas mag-charge ang ating solar panel. Yung solar panel natin guys, ganito ang itsura niyan guys. Ayun guys, so nakikita nyo guys, yung solar panel natin, ang nakalagay dyan is yung diode. So ngayon guys, papalitan natin yan ng horizontal output ng mga TV, yung mga China, yung mga ganito guys. Sa pamamagitan nito guys, is lalakas ang charging ng inyong battery. Ang trabaho kasi ng solar panel guys, is siya yung mag-charge sa mismong battery ng inyong inverter or ayun, nakapackage na yun. So guys, please panoorin nyo ang video kung paano natin i-install itong its out or horizontal output. Ito guys, yung ganito guys. Please panoorin yung video guys. Ito guys, ito yung ating solar panel. Kung nakikita nyo guys, ito yung itsura ng solar panel. Ayun, so yung mga ganito kalaki guys is nasa mga 30 watts. Ayun, titingnan natin. Ayun guys, nakalagay dito 30 watts. Peak power max 30 watts. Ayun. So ang gagawin natin ngayon, kasi guys, nasiraan ito ng diode. Yung mga ganito. Kasi dito nila ilalagay yan. Ngayon guys, ang magandang ipalit natin dito is itong edge out ng TV at saka lalagyan din natin siya ng kapasitor na 25 volts 25 volts 3,300 microfarad. Ayan. As simple lang naman pag-install nito. Magkaiba kasi ito doon sa ordinary na diode guys. Itong ginamit natin. Yun. So, ipo-focus natin. Yan guys. Itong kapasitor automatic. Dito na ito. Tapos yung itong magkabilang pin ng natin gets out is dapat itong gitna, ito yung collector, nakaganyan yan. Ayan. And guys, nakikita nyo ba? Dapat nagkaganyan yan. Ayun, nagkaganyan. So, ipapost ko muna. Hinangin natin. La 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 la. Dali, dudugtungin natin ng wire yung ating kapasitor kasi hindi brand new yung ginamit natin guys. Hindi brand new. La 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 la. Kararating lang itong panel guys. May binili pa yung may-ari sa palengke kaya iniwan ito sa atin. Dadaanin lang daw nila mamaya. Tapos guys, itong positive sign ng kapasitor, automatic dito natin itap sa positive din. Ayun. Tapos yung negative, siyempre sa negative natin ilalagay. Ayun. So ayun guys, natapos na natin guys. Titignan yung maigi.
Tingnan nyo mabuti, guys. Ayan yung setup ng ating it's out. Ayan, guys. Yun. Ay, hindi na kayo malilito niyan. Kapasitor. Ayun. So ngayon, guys, dali natin sa labas. Susubukan natin kung meron na siyang kuryente pag ilagay natin sa araw. So yun, guys, nandito na sa labas yung ating solar panel. Ayun. Susubukan natin i-test kung ano yung kung ilan yung naging boltahe. Ayan, guys. Ayan. I-test natin. Ay, kasi nasa araw na siya. Mainitan. Hindi naman masyado nainitan. I-test natin kung ilan yung kanyang output. Yun, guys, so nasa 23 volts. Susubukan natin ilagay sa ano. Abot siya ng 20 volts, pero pag i-discharge natin yan, ayun o, ayun o, ayun, diba? Kahit magdikit-dikit yan, guys, hindi siya automatic na masiraan ang diode kasi nga yung ginamit natin malakas ay resistance. Ayun, ayun o, titingnan nyo pag i-discharge natin, titingnan nyo yung tester. Lumalakas yung kuryente, guys. So ayun, kaya sana may matutunan kayo sa na-demo natin ngayong araw. Thanks, guys. Thanks. Salamat, guys.